Hey guys, welcome to my channel. My name is Ray and today magkakaroon tayo ng technical analysis for Bitcoin. Alright, so kung pagmamasdan natin yung galawan ni Bitcoin, it seems like it's boring, it seems like wala masyadong nangyayari, it seems like it's flat, right? Okay? Pero guys, may isi-share ako sa inyo and hopefully magkaroon tayo ng idea kung ano yung magagawin natin sa mga susunod na araw. Okay? So for me guys, to be honest, now is the time for us to buy Bitcoin. Okay? Now is the time for us to invest in Bitcoin. Kasi nga, it's boring kasi wala pa masyadong ganap, no? This is what we call accumulation period. Right? Now, palaki natin ang ating monitor. Okay? And sukatin natin ito. Okay? Maglagay tayo ng trend lines. Right? Okay? So eto guys, yung tinatawag nating breakout na Bitcoin. Okay, last time kasi nandun tayo sa tinatawag nating downtrend. Okay, ayan, downtrend. Pababa lang yung presyo ni Bitcoin nung nakaraan. Pero for the past few days, nagkaroon tayo ng tinatawag nating breakout. At itong galawan na nakikita natin ngayon ay a perfect example of how a breakout pattern should look like. Okay? Pangit kasi yung bigla na lang siyang lilipad tapos walang retracement na nangyayari. Eto guys, oh, nangyayari na. Nagkakaroon tayo ng retracement on top of the breakout points. Okay? On top of this downtrend. Okay? So for me ha, itong nakikita natin na move ni Bitcoin, although it's flat, okay? Although it's boring, pero ang nangyayari dito guys, Bitcoin is trying to form a new support levels here. Okay? So yung presyo ng Bitcoin pwedeng umakyat and bumaba around those areas and until such time na magkaroon na tayo ng tinatawag nating another move pataas or another breakout pataas. Okay? For me ha, perfect setup ito kung kailan tayo mag-accumulate. Okay? Kasi kailan ka ba mag-accumulate? Kailan ka ba po-position kay Bitcoin kapag mataas na yung presyo? Kapag umakyat na? Kapag gumagalaw na? Pwede, no? Pwede kang kumita ng pera doon. Pero tingin ko mas doon ka kikita ng pera kung mag-i-invest ka sa mga panahong boring, sa mga panahong halos walang galawan si Bitcoin, okay? Now, ipakita natin yung mga ganong scenario, okay? Katulad nito guys, ayan, boring, flat lang, walang ganap, okay? Anong nangyari? Tumaas. So, kung nakabili ka ng Bitcoin dito sa baba, edi mas malaki yung kikitain mo, right? Now, dito na naman, okay, ayan, napakahabang consolidation yan. Flat lang, pataas, pababa, pataas, pababa. Pero anong nangyari nung nag-breakout na? Anong nangyari nung gumalaw na? Okay? Mas malaki yung pwedeng kitain mo dyan sa mga ganong klase ng move. Okay? Yun yung mga tinatawag kong consolidation levels or accumulation levels. No? Those are the best time for us to invest. Asan pa? Ito pa. Okay? Ayan, accumulation, flat, walang ganap, hanggang ganyan lang. Tapos anong nangyari nung nagkaroon ng breakout? Siyempre, mas malaki yung pwede mong kitain. Okay? So, that is why for me ha, okay, pwede akong magkamali dito sa sinasabi ko, but for me, I believe na ito na yung best time for us to invest in Bitcoin again. Okay? To accumulate Bitcoin again. Bakit? Kasi dormant siya. Okay? Parang natutulog siya, parang wala masyadong ganap. Ibig sabihin something big will happen next. Okay? Tandaan nyo kasi yan, before tayo nagkakaroon ng uptrend or before tayo nagkakaroon ng downtrend, magkakaroon muna tayo ng tinatawag nating consolidation. Magkakaroon muna tayo ng tinatawag nating accumulation. Okay? So for me, ang gagawin ko sa mga susunod na araw kapag nagkapera ako ulit ay magpo-position ulit ako dito kay Bitcoin. No? Sasabihin ng iba, no sir, mali ka dyan kasi nasa resistance levels na tayo. Ayan oh, mga resistance levels yan, pwede pang bumagsak yung presyo ni Bitcoin. E di mas maganda, kapag bumagsak yung presyo ni Bitcoin, ibig sabihin mas makakamura ako. Ibig sabihin, mas pwede ko siyang bilhin ng mas mura yung halaga niya. Okay? So, sa akin kasi guys, ganun yung paniniwala ko. No? Mas magandang bumagsak, mas magandang maging color pula yung candle kasi mas makakamura ako. No? And hindi na ako takot dyan guys. Tapos na ako sa mga panahon na, ay, paano na yan? Bumagsak sa Bitcoin. Paano na yan? Ganito, ganyan. I'm done with those days. Okay? Na-realize kong pagdating sa trading, mas magkakapera ka sa investing. Okay? Rather than bibili ka ngayon, tapos benta mo na naman, bibili mo ngayon, tapos benta mo na naman. Kasi hindi mo alam kung kailan. No?
Di mo alam kung kailan pataas yung market, di mo alam kung tama ba yung bias mo, okay? Posibleng ma-shake out ka. Pero kung investing ka lang, kahit man bumagsak yung presyo ng Bitcoin, eh di wala, mas maganda. Okay? Mas stress-free kumbaga. Alright? So, kaya ako, okay, sa mga susunod na araw kapag nagkapera na ako, bibili ako ng Bitcoin ulit. Okay? Po-position ulit ako sa Bitcoin sa mga susunod na araw. So, ayun lang yung gusto kong i-share ngayon. It seems like it's boring. It seems like it's flat. But in my own opinion, again, pwede ako magkamali. Pero tingin ko, ito na yung best time for us to accumulate. So, ayun lang. Napaka-short ng ating video. Thank you so much again for watching. Have a great day. Peace out.